Hello mga beshi! Welcome back to my YouTube channel. This is Cheche de Silio, the La Curacha. Okay mga beshi, for today's video, as you can see, ang ating background ko ay ang ating mahal na Bulkang Taal. So ngayon mga beshi, andito tayo sa Balete, Batangas, kung saan na mas nakikita natin ang bulkan. So hindi lang siya ganung kalapit sa atin na katulad sa mga Agoncillo at sa Laurel, Batangas. So dito, mas safe tayo ng konti kasi at least medyo malayo-layo sa atin si Taal. At anytime kung ano man ang mangyari sa kanya, makakatakbo tayo na mabilis. O diba? Okay, so mga beshi, sa mga napapanood natin sa YouTube, sa mga balibalita, na ang ating Taal ay sinasabi na dahil nga nasa alert level 2 na siya, parang sinasabi na puputok na ang ating Bulkang Taal. So, sa makikita ninyo, mga besh, ang Bulkang Taal naman ay napaka, tahimik. Kaya, kalmado naman kung titingnan ng ating Bulkan, kung tutuusin sa kanyang personal appearance, mga beshi, tahimik, na parang wala naman siyang ginagawa, na parang nananahimik lang talaga siya, pero hindi lang natin alam kung ano talaga ang nasa ilalim niya at kung ano ang activity ng ating bulkan. So yun mga beshi, mamaya lang ng konti maghahagilap tayo ng mga residente dito at tatanungin natin sila kung ano yung kanilang mga nararamdaman. So ang ingay niya. Ang hirap kasi na doon lang tayo nagbabasa sa mga balibalita, diga. So, kailangan natin makakausap ng mga residente dito at ano ba ang kanilang mga plano. Sila ba ay meron ng mga, ang tawag dito, yung mga, meron na ba silang steps na kung sakali biglang meron, may sirena bang tutunog para sila'y lumikas na. Yung mga ganon. So sige mga beshi, at habang kami ay naghahanap ng mga tao-tao dito, sa bagay dito po sa bandang ito ay may mga residente tayong ma-interview maya-maya lang. At dito po sa Balete, isa sa pinaka kilala at masarap. Siyempre, nandito na rin lang naman kami. Ay mangangain na rin kami ng suman, sumang magkayakap. Okay? So yan yung aming mga suman, yung sumang magkayakap. At ang meron pa nga suman na hindi lang magkayakap mga besh, may sumang haba kung tawagin dito, yun ang masarap. Kaya lang, Risay, pag ano naman ako na rin suman, yun na, akin na yan. O, sige. At syempre mga beshi, pakihawak mo nga ito na nakaganto, wag mong gagalawin ang iyong kamay. Pagkakain mo ay... Dahil titikman ko ang aking suman, hawak. Wala, alcohol, mag-alcohol ka muna. Dali mo, naumbun na. Naku po, patay na. Hawak ito ng ganyan. Hindi ako makakain. Akala nyo ga, ang suma naman sumasarap daan dahil para sa guan arnibal. Kahit paano natin ng malagki. Basta ang arnibal ay masarap. Masarap yung sumang haba. Yun ang masarap. Kahit walang asukal yung nakakarap. Okay, wala na tayo. Ayun, nagamong mga kanto. Ayun na lang nagpapasarap dito yung tangkis. Oh my God! Tutuluan na. Sarap.
Doon na ka, kasi... I-stop mo na nga. Ay, sabi ko na. Saan? Ano naman tissue? So yan mga beshi, medyo humahapon-hapon na, nagdidilim na. Dito po mga beshi, sa bayan ng Balete, ang mga pangunahing pinagkakitaan dito ng mga tao ay ang pangingisda. Tulad po nung makikita ninyo yan si Kuya, oh, namamana siya ng isda, diba? Pangulam nila yan. Namamana. So kumukuha siya ng kanilang pangulam. Ayun. So, titingin tayo dito mga beshi na mga residente na pwede nating interviewin tungkol doon sa kanilang mga nararamdaman tungkol sa mga bali-balita na yan. Okay? Ayan po si Kuya, siya yung nakita natin na namamangwi, na tawag din namamana ng, nakapamana siya ng napakalaking tilapia mga besh. Kuya, anong pangalan mo po? Jericho po. Jericho. So, bakit ka nanguhan yan? Para saan yan? Iulamin? Ah, pang-ulam. So, parang ginigilaw na si Kuya. Pero marami pa ba? Marami pang laman? Marami pa. Marami. Bakit iisa ngayon nakuha? Giniginaw na. Salamat, Kuya. Ayan, Kuya. Gusto lang po namin malaman kung ano po ang mga reaction nyo doon sa mga nababalita na ang ating vulkan ay puputok na naman. Anong inyo masasabi? Kasi nung wala po na pumutok kasi yan. Hindi na siya puputok. Hindi na puputok. Ang vulkan na hindi na papadalo. Saan ba na CCTV? Paano pag sinabi sa inyo na kayo ho ay kailangan ng lumika? Hindi kami naalis. Ah, so ganoon pala naman mga beshi. Hindi naman sila magpupumilit na hindi aalis dito sa lugar na ito pag sinabing lilikas na. Ano ha? Okay. Kuya, anong pangalan niyo? Renato Panganiban. Okay po. Mang Renato, maraming salamat po sa inyong pagpapaulap. Thank you po. Gusto mo natin po. Natin, nais lang namin malaman kung ano ang nararamdaman ninyo doon sa mga nababalita na puputok mo naman ang ating bulkan. Eh, siyempre, nababahala. Pero, sabi ng katanda dito sa amin, ng mga nakarana, huwag matakot, nakarana sila ng pagputok ng bulkan. Ay, hindi sila buwan ng pagputok naman daw ng vulkan, hindi ura-urado ng masasabi agad. Ayun, ikong tingin, kung apoy man, alalay lang naman daw. Pero hindi naman daw kasi ma-apektok. Sabi naman sa kanila. So, ibig niyo sabihin, dahil dun sa mga experience before ng pagputok ng vulkan, hindi nun sila masyadong ganun katakot na puputok ito. Pero sa panahon po ba ngayon, meron kayong ginagawang paghahanda? Meron naman po. Katulad ng kagaya ng mga lokal na pamahalaan dito na nag-a-adito ako. Na iba-aasin kami dito, magpupunta na lang kami dyan sa court. Pagtatagpuin sa court sa barangay ho. Okay, so ibig sabihin mga beshi, dahil nga sa may mga alarma na naman itong ating Bulkan Taal, so nabigyan na sila ng babala ng ating LGUs, ng ating mga barangay, na kung saan, kung ano man ang pwede mangyari, meron na silang lugar na pupuntahan para doon sila i-pick up, pick-upin. Mayroon ka bang alam na lugar na pwede nyo, pwede pagdalhan sa inyo? Meron. Anong lugar? Dito daw po sa mga Bulaklin. Ah, okay. So, doon sila sa Bulaklin. Kasi before, doon din naman ang, ano, doon din nagkaroon ng, ano ba tawag doon? Evacuation center sa may Bulaklin. So, paglabas lang dito ng Balete yon. Okay. Salamat ate ha. Okay, thank you. Tanya mga bata na ambon na iyan ha. Sila italaga namang pandali pa ng pagpapansaw sa dag sa tabing lawa. Tapos na ako. Ito po yung barangay ngayon na. Ang daming istima. So yan mga beshi,
Ito naman kinatatayuan namin is nasa barangay hall kami ng Barangay Sala. Okay, so habang kami nag-i-interview dito sa mga residente dito, meron kami dito nakita na isa ding vlogger at isa na siyang, kumbaga, nagla-livestream siya about dito sa ating Taal. So meron pala tayong tagabantay ng Taal Volcano, hindi ko naman alam. Okay, so lalapitan ko lang siya ng konti. Ayan po si Madam Rutsa. So hello. Siya yung... Ano ba kuya? Ay, ano nga magpaliwanag. Hello po, manood po kayo na aking live streaming. Ako po si Madam Rutsa. Kung hindi nyo po nakikita yung mukha ko sa aking live streaming, boss lang ako. Siya na yun. Pasensya na po kayo. Ako na po to. Hello sa mga taga Malvar. Ayan. Oo, alam po ang bayan ng Malvar. Okay. So, thank you very much, Madam Rutsa. At alam mo mga beshi, hindi lamang sa Taal ako napapunta, kundi... Marami ako natutunan sa aming pagkukwentuhan ni Madam Rutsa. Hindi lamang sa pagkain ng suman at saka edi yon, natutunan ko na marami tungkol doon sa ating mga tinatrabaho. Okay? Okay? So yon mga beshi, ang ating natagpuan dito sa Balete, Barangay Sala, Balete, Batangas. Medyo umaambun-ambun na. So, ang dalangin lang ng mga tao dito ay iisa yung kumalma na ang ating Bulkan Taal. So, yun. Hanggang sa muli mga beshi, sa mga susunod nating video, i-expect natin yun namang mga ibang lugar na pwede din maapektuhan ng Bulkan Taal kung sila ba ay naka-ready na. Okay? So, mga beshi, hanggang sa muli. Bye!